Yo! Ayan o! Ay, dito ako nagpipicture. Habol ko dito ang view. Ay, nakakapagod. Walang lilim, gagi kayo. Hindi na sa'yo. Welcome back again sa aming YouTube channel. And syempre, nandito na naman ang Top Mulagets Vlog. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, pindutin mo na ang like, subscribe button at tiny bell para maging updated sa mga videos na gagawin namin. Assemble. 플레이어 등록 진행 중. 카메라를 향해 웃어주세요. 등록이 완료되었습니다. 게임이 지금 시작됩니다. Low budget ka kaya? Okay niya, busi yung kuharata. Ginuduga? Game na? Oo. Yay! Kukunga! Shupiya shumida! Hindi naman nalay ko naman! Kukunga! Shupiya shumida! Ang wala na! Kuko na! Siyang magalaw. Hindi mo pa gano'n. Solid. Oh, yan. Kahit kaya sabihin nila, Kuko na puto Ayaw mo. Tatinig na lang. Winner. Guys, wait lang. Buka po siya. Low budget nga. Walang nanalo, walang pera.